Lagi niya pinaparamdam sa akin na kailangan lagi nakadikit. Anong dinidikit niya sa'yo? Kawan niya. Sinong gusto mo yung shoutout dyan? Shoutout ko nga lang pala yung ex ko. Past is past. Do not come back. If you're come back, edi welcome back. Gusto mo ba ng sabak? Ay nako, yan yung mga tinatawag nating marupok. Kailan ba kayo huling nag-ano nung ex mo? Last 2022 po 2022, masarap? Namimiss ko na nga Masarap nga. Sarap, syempre. Magmahal. Mahal. Ibang klase ba siya talaga magmahal sa'yo? Syempre. Paano mo nararamdaman yung pagmamahal niya sa'yo? Lagi niya pinaparamdam sa akin na kailangan lagi nakadikit. Anong dinidikit niya sa'yo? Kawan niya. Ay! Yung katawan niya? Anong pakiramdam na nag-celebrate ka ng Pasko na wala kang kasama? Ayun, lumbay. Walang kayakap. Nananawagan pa ako sa mga girls dyan. Nandito po ang Mr. Pogi ng Caloocan. Puntahan nyo lamang po dito kung gusto nyong gumulo yung buhay nyo. Pwedeng isa ko. Pwede kang isa ko? Bakit bigas ka pa? So, iyon yung pangako mo sa kanila. Pwede kang isa ko. Okay, so paano kanila makikilala? Saan nila kayo sa booth? Makikilala nyo kaagad ako. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.